Kapudibit! Today kakain po tayo ng Pocherong Manok. At meron tayong sausawan, patis na may sili, ang drinks natin, tubig. Mga Kapudibit, bago po tayo kumain, frame na po tayo. Amen. Ay, mga Kapudibit, malinis na yung kamay namin. Mga tam kay Kapampangan. Manganta na po. Oo, manta na po. Mapali. Ay, hindi naman. Manta na Grabe, po. ang init. Nasira yung aircon natin sa sobrang init. Ay, balo, tulok. Dulokan. Ay, Saan ka? kinaman. Thank you, Tang. Unang subo na natin. Una subo natin. Yan. Dito natin yung patis. Oo, ako din. Gusto ko manghang. Ang una subo ay para sa inyo, mga Kapudibit. Manganta na po. Mga tam. Gulay ka? Hello? Salamat. Saging. Tamis. Sarap din rin. Sarap na sa akin mo.
Sarap. Ang cute na sa akin. Bago. Oh. Yan. Ayan. So, Nakayak mo lang. sarap. Matamis yung saging. Grabing init, no? Sa sobrang init, yung aircon namin ayaw nang gumana. Hindi na siya lumalamig. Kaya kung may naririnig po kayong medyo maingay sa video namin, ano po yun, electric fan. Hindi po siya barko. Oh, wait. Shoutout po kay Anotech Glass and Aluminum Service. Ayan. Shoutout po and thank you so much po sa suporta. Yes. Shoutout na natin. Ilan lang to. Alma Angeles from Calantas, Florida Blanca. Jan Cruceros Evangelista Tabo. Teresita Miklat from Guam. Rhea Jean Bernal from Rojas City, Capiz.
Bessie Lapay ayan. Happy birthday po sa May 25. Ayan. Yes, happy birthday po. Belated happy birthday and God bless po. Tita Olivia, shoutout po kaya ka. Happy Memorial Day po at Tito Mac, Tita Cynthia, Tita Nelly, Ate Chad, Lumibaw, si Chad from Germany, Sir Prague. Pretty Christina and Ay, syempre salamat siya po. pa baby Alison Catherine Mugo. Shoutout sa inyo Shoutout lahat po. and we love you all. Mwah. Yes. Nanay Babe Kaluya. Yes, mga kapudi, bis agi sa mi pamangan mi. Kita-kits sa susunod na po man. Thank you so much po. Ingat po kayo palagi. Sobrang init. Inom po kayo ng maraming tubig. Bye-bye po.